Kaya patay yung hamon. Bata wala. Ang masama-sama ka lang yan. What's up mga adyo, no? So grabe ang kinis naman natin cellphone na to. So alam nyo naman kung yung ginagawa natin dito, tatalpak-talpak tayo mga adyo. So yun, no? What's up pa rin mga adyo. So gagambino, gusto ko lang kayo i-update mga adyo kasi may pang breed na tayo, no? So it's either gagambang Japan, salmon, ano ba? O yun, kasi may male na tayo na gagambang Japan, no? So may female na tayo na adult, mature na, pwede na siyang pwede na siyang i-breed. Tapos may salmon tayo na pwede nating i-breed din, mature na rin, no? So yun, abangan nyo sa akin yun. And hindi pa dumadating yung pakamugan ko, pero tapos na, silin na sa atin ni Yedson Jaya. So yun yung channel niya, kung gusto nyo model sa kanya sa ano yun, ano ba, medyo nag-workout na konti, no? Kasi sinasabi yun na kaya nananaba na ako, no? So nag-workout na tayo, tapos binili pa ako dun. Kaya dito ako natambay mga adyo, kasi para maka-workout tayo konti, no? So din natin bumabalik-balik na konti mga adyo, bumabalik na, no? So balikin natin yung katawan natin mga adyo, flex lang, flex. So bumabalik na. So malay nyo kasi kakapapansin natin sa mga gago. So mamaya invite tayo. So it's either sila Bugoy, kung sino man yung trip niya mga ali, bahala na sila. Maagago doon kung sinong trip niya na iparis sa atin, no? Pero yun nga, pakita ko sa inyo yung mail ko na gagambang Japan. And yun, gusto ko lang i-call out si Merk, no? Grabe yun, araw-araw 200, 100 mga ali. Tapos oras lang pagitan, 4,000, 6,000 na agad. Hindi po totoo yun mga ali. Walang ganun, no? Walang ganun. So, kalokohan yun mga adji. So parang araw-araw panalo, tapos sa punan mo 200 lang. 400, grabe naman yung mga adji. Parang sinabi mo sa akin na nagka-trifecta ka, no? Yung technique na pag natalo ka mga adji, tina-times 3 mo yung taya. So kung punan mo mga adji, 100 lang. Pagkatalo mo ng isa, so ano yun, huhugot ka ulit ng 300. So pinagluloko tayo ng tao na yun. Kung gusto nyo makita mga adji, ito hindi ako tumataya ng malaki, no? Tinry ko kasi mga adji na tumaya ng maliit-liit lang. Tinignan ko kung anong aabutin ng pera ko. So magdamag to mga adji, tinry ko lang, no, na ganito ako maglaro, maliitan talaga. So ito pakita ko sa inyo, sandali, para makita nyo kung ano talaga yung outcome. So ang punan ko dito mga adji is 4K, pero yung taya ko maliliit lang talaga. So ganito yung mangyayari, no? Pakita ko sa inyo, fight number 1 na pala. So 320 fights lang, no? Pinipit ko lang. Yun ang pumalag na. So tingnan natin mga adji, 9-2 yan pera natin, no? So ito naglaro ako ng maliitan, no? Ganyan tumaya ng maliliit lang, no? So 200 lang. Yan, no? Ganyan. So hindi ako nag-agresibo na laro, no? Tinry ko kasi mga adji na ganito maglaro. Kasi nga gusto kong makita ko nung mangyari doon sa pinagsasabi ng mga sikat na vlogger na nalakas mga pang trip, no? So tingnan nyo mga adya, kahit magsorte-sortein pa tayo, kung ganyan lang tumaya, hindi lalayo yung pera mo. 4K yung punan natin. Yan. So hindi lalayo yung pera mo kasi matatalo at matatalo ka pa din. May talo ka mga adya. So normal yun mo. Ayan, no? Tingnan yung mga taya natin, katuwaan lang to. So nagtry tayo ng maliliit, nakikita nyo naman yung paano tayo tumaya, no? So tinesting natin tong ganito kasi nga gusto ko makita ko yung outcome. So magdamagan na laro yan mga adji. Kaya huwag kayo magpaniwala dun sa 100, 200 pesos tapos isang oras tamang 6,000. Walang ganun, noy. So yun lang, no. Kung gusto nyo lang i-link, nasa baba yung link. And ano ba? So ito yung mail na gagambang Japan. Pakita ko lang sa inyo. Sneak peek lang, no. So kakain lang neto.
Hindi ko muna hawakan, no? Kasi mahirap to. Hawakan natin to. Tapos mahawak natin dito sa female na to. So, isihan lang natin mga adik. Kasi, naantay ko yung pakamugan talaga, maganda yun. So, nandito yung picture yan. Nasend na sa atin siguro mga 2 days pa. Dating na sa atin yun, no? Ayan, ito yung mail. So, ano pa lang ngayon mga adya, magsi-6 pa lang. Katatapon lang natin ng basura, no? So, ito yung mail. Pakita ko lang sa inyo. Pinaganda kasi nito, kaya na natin mag-breed, no? Nagagambang Japan ulit. Medyo kinabahan ako dun akong very light, ha. So, pinapakain ko mga adya yan, ha. Kasi napakasela nagagambang Japan, no? Napaka-arte. So, gusto talaga ipis pa, no? So, ito siya. And tumatalon siya pag naano sa kamay natin kasi hindi sila sanay na hinahawakan ko, no? Hindi ko sila nilalabas basta-basta. So, ito yung mail. Ayan. At least may mail na tayo. So, ako nagtataka kayo mga adji, bakit ganun, no? Bakit yung ibang gagambang Japan maliliit? So, tulad niyan. Nagkakapatid do, pero bakit yung ibang gagambang Japan maliliit, no? Ayan. Yan, no? Medyo may maliliit yun nandun. Tapos ito may malaki na naman. Hindi pantay-pantay yung sizing niyan, no? So, kaya natin dito, katuwaan, no? Ngursunada lang ako. Ngursunada tayo ng itim tayo, itim. Ngursunada lang tayo ng 200 lang, no? Katuwaan lang naman tong atin mga ali. Mamaya seryosohin ko yan. So, yan. Yan yung malalaki. Doon sa taas pa. So, hindi pantay-pantay yan kasi ganito yung rason yan mga ali. Hindi siya pantay-pantay kasi may male at female, no? So, subjective talaga na mabagal mabagal lumaki ang mga male nagagamba, no? Kasi matagal sila mag-molt. So, mas mabilis ang lifespan ng mga babae. Kasi aanak talaga sila, no? So, magparami sila na magparami. Kaya yung mga lalaki, matagal yan magbalat kasi pihikan din kumain, no? Ito naman experience ko lang mga adya. Matagal talaga, no? Matagal mag-molt yung mga lalaki. And pihikan sila. Hindi sila ka-agresibo ng mga babae na gagambang Japan, no? Na grabe kumain. So, ito mga iba, hindi ko alam kung puro male to, pero grabe, no? Yan yung pinayaan ko pala. Nakatawaan lang, no? So, tumamak pa ata. Ayan, no? Tumamak pa, no? So, yun mga adyo, balik ko to. And basta abangan nyo, i-breed ko yan mga adyo sa gagambang salmon natin, no? Probably sa salmon. Kasi may mga salmon ako dun, no? So, nandun yung mga salmon ko. And may salmon pa ako na kulay itim, no? So, ito. Maliit pa. Pero meron ako dito, salmon. So, kaya naman natin kumuha ng salmon, no? Anytime naman, kaya natin kumuha na ngayon. Ayan, pakita ko sa inyo yung salmon. So, nandito yung salmon natin. Kasi may gagamba pa naman ako dito. Hindi nga lang kami napapalaro na masyado ngayon, no? Kasi medyo busy. So, may online sabong na kasi mga adji, kaya hindi na kami napapalaro. So, yun yung salmon, no? Dito. So, diyan ko siya i-breed, no? Tala na Japan sa to. So, antayin ko lang yung pakamugan ko mga adji. Napakaganda nun. So, sana abangan nyo, no? And yun lang. In-inform ko lang kayo sa mga update, no?